Okay, so continuation class dun sa ating record management system. So tapos na tayo with the add record and also the view record. So we're going to proceed on the update record. Okay, so since mag input tayo dito ng enter operation, so mag-a-add tayo rito sa baba, okay, ng if kapag ang choice natin is equivalent to 3, so automatic is magpe-perform tayo ng update operation. So, create tayo ng another function. So, let's name your function as choice3, open and close parenthesis. Okay? So, automatic pag nag-input tayo ng 3, magpo-proceed siya sa function choice3. So, since create tayo ng function which is choice3, so kailangan natin mag-define dito sa baba. Okay, so let's say this is F choice 3. Okay, with close parenthesis, then you have here. Okay, so that's the update. So, pipili lang tayo na i-update nating record based dun sa record number. Okay, so for example, pag nag-enter kayong record 1, i-update lang niya is yung record 1. Okay, so since po ng record number, so pwede natin i-copy na lang itong part ng code na to na nasa view num. Okay, then i-paste natin dito. Okay? So, since nakaselect tayo ng specific record lang, madali lang naman gagawin tong update. I-assign mo lang yung value na gusto mong i-paste sa, sa record na pinili mo. Okay? So, kailangan ang record na gusto natin ipalit o i-update doon. So, para mas madali, pwede natin i-copy yung part ng code na to. Okay? Copy natin to. Then, saka natin i-paste dito sa pinaka-baba ng choice 3 function natin. Okay? So, itong part ng code na to na natin to sa code. Ito yung pinang-path ng patient name, age, address, tsaka gender niya. Okay? Ngayon, naka-indicate na dito kung anong record ang gusto natin i-update. So, ang gagawin lang natin, ang gagawin nyo lang is, kukunin nyo lang yung value ng path record nyo. So, this one is equivalent to so, this is path. Okay? So, yung unang value niya will be yung value ng IDD nyo. Then, yung second value niya is equivalent to 0. So, kapag 0 yan, ibig sabihin, yung location yan ay para dito sa patient name nyo. Okay? So, lalagay na natin tong patient name. Kasi yung patient name yung mag-a-assign ng panibagong value ng inyong i-update na record. So, this is path name. And aside from this, kailangan din yung so this is path record. So, yung sa patient record, naka-locate naman siya sa IDD. Then, yung dimension nyo will be equivalent to 1. Okay, i-assign naman natin yung value ni age. Okay, then para mabilis, copy and paste na lang tayo. Okay, so this one copy. Okay, paste natin dito. Okay, so, dating naman kay address, dimension 2. So, yung IDD, yung unang dimension, depende kay IDD. Magbabago lang siya dun sa pangalawang dimension. So, sunod kay age dyan, AC address. So, lalagay nyo dyan, or i-assign nyo lang yung value ni variable add. Kasi dun natin nilagay yung date nating address dun sa ating record. Okay? Then you have here enter. Pagkatapos ni path record, susunod naman natin ay base natin to ay si gender. Okay? So, ito naman is equivalent to 3. Okay? Ito naman natin sa gender.
So this one is okay. So ngayon, para hindi mag-terminate yung ating program, i-call natin ngayon yung ating function na main menu. Okay, so you have here, then you have open and close parentheses. Okay, so i-run natin yung program kung ma-update natin yung ating laman ng list per record. So run natin yung program. So the first step is, syempre maglalagay muna tayo ng um, proceed muna tayo sa add record. Mag-add muna tayo ng isang record. So, lagay natin dito ay Karen Villanueva, for example. Okay? Patient age, 24. Address is Makati. Okay? Then, gender ni Karen is female. Okay? So, dun tayo sa update. Lagay natin 3. Enter record number na i-update natin. So, kanina, meron tayong 1 na may default record na. So, ang i-update na lang natin is si Karen Villanueva. Si Karen Villanueva ay nasa record 1. Okay? So, ang papalit natin kay Karen Villanueva ay Liz Santos. Okay? Sa Santos. O, gawin natin 12 years old. Address niya ay Muntinlupa. Okay? Then, female. Okay? So, i-view natin kung napalitan si Karen Villanueva dun sa record. So, select natin 2, then view all record. Okay? Automatic, lumabas si Maria Reyes. Okay, napalitan si Karen Villanueva ng Lisa Santos. Okay? Automatic na update natin yung record ni Karen Villanueva into Lisa Santos. Okay? For the next operation, which is the delete records, please see the next video. Thank you, class.